bjuder alla. Bullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Bullfest hela dagen. Små på stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest hela dagen. So what's up sa inyo mga man? So welcome back sa panibagong video at panibagong vlog, and today's video ay may pupuntan tayong restaurant sa Dagupan City at titikman natin yung mga iba't ibang klaseng luto nila ng pagkain gaya ng Malaysian, Thai at Singaporean na pagkain. So kita-kits tayo doon sa Royal Race Food Hub. So let's go! Hold up. So yun mga man, nandito na tayo sa Royal Race Food Hub dito sa Declan Highway. Ito yung exit ng Dawol. Tapos dito naman yung papunta sa Lukaw dito sa Dagupan City. Titikman natin yung mga pagkain sa Juliana's Kitchen kasi mag-food vlog tayo for today, and nakita ko na yung mga kasama kong Pangasinan vloggers dito sa Juliana's Kitchen. So let's go! Ito mga tono, you know? Guest tayo, Dan Ingaran in the house! Alright, Dan Ingaran! Alright. Nice to meet you, bro. So we started on the year 2016 sa Tramo pa before food park sa May Perez. Tapos, lumipat kami sa in front of Yupang. Tapos during the pandemic, lumipat naman kami dito sa the Venetia Road. So, yung Juliana's Kitchen, it came from sa name ng lola ko, which is yun, Mami Huling, kilala siyang Mami Huling. So, start kami kasi yung family namin, nasa food industry talaga sila. Like, way back before, yung lola ko, JG's Calesa, if you know JG's Calesa, downtown pa. So, ayun, tapos, after that, may JG's Food Shop, then Cafe Dumar. So, yung mga food namin dito, recipe siya ng lola ko. So, parang naging legacy na siya sa amin na since ayaw naman namin mawala yung mga recipe niya. Kaya, ayun. This is nasi limak ayam. Malaysian food siya. So parang stable siya sa Malaysia. Ayam is chicken, tapos nasi limak, coconut pandan rice. Tom yum, seafood tom yum. So there are two types of tom yum. Yung ino-offer namin dito, yung clear broth. Okay, yung isa kasi creamier. So may coconut milk yun. Next is curry laksa. Seafood curry laksa. Singaporean Malaysian cuisine siya. And ito naman, chicken satay. Yung chicken satay namin, yung difference niya kasi, pina-follow namin yung original Malaysian. So, sa Singaporean kasi, more on sweet yung kanyang marination. Pero sa Malaysian, medyo salty. Yan. Next is yung pad thai natin. Seafood pad thai. So, shrimp yung ginagamit namin. Though, yung iba, nagre-request, like, pag vegetarian sila, we can substitute naman tofu instead of shrimp. Or yung iba, pag may allergies sa seafood, they can request for chicken instead. And kaya toast. Kaya toast, yung jam nito, kami na yung gumagawa. So basically, coconut jam siya, pero meron siyang pandan extra. Usually, merienda to or dessert sa Singapore. Yan. Okay?
Next natin, ano pa ba? Doon naman sa regular menu namin offering, syempre yung lengua, specialty talaga dito sa so oxtail. Next is yung chimichurri pork chop namin. Chimichurri, staple sauce siya sa Argentina. So, made of fresh parsley. Fresh parsley yan. So, sa Argentina, yung chimichurri sauce, ano siya, pwede siyang ilagay sa lahat ng pagkain. Okay? Except sa dessert. Yon. And also, we have the baby back ribs. Baby back ribs namin. Yan. Smoked, grilled, tapos kami na rin gumagawa ng barbecue sauce. It looks delicious. Hello everyone, I'm inviting you sa Juliana's Kitchen. Try niyo yung mga specialty namin, lalo na yung lengua, yung bestseller namin yun, and then the chimichurri pork chop. Tapos you can try our other Asian menus kasi we want to try something new na wala dito sa Dagupan. Kaya nag-offer kami ngayon ng mga Thai, Singaporean, Malaysian dishes. So, kain na tayo? Yes. Yeah.